Ikaw, anong trip mo? Ay, naku, sinasabi ko sa'yo, Manong, labanan mo! Labanan mo ang tukso, wag mong gawin yang ginagawa mo ngayon. Masama yan! Diyos ko, Monday na Monday, gumagawa ka ng kasalanan, tandaan mo! Kakasimba mo lang kahapon! Ay! Konsensya mo ko, B. Anyway, it's a happy Monday, Kabisyo. Yes, I'm back. Ako pa rin to. Ang babaeng takbo ng takbo. Sa isip mo. Your daldalerang atleta DJ Maratsoni para sa programang Love Trip. Trip, trip, trip. Yo, Trip lang. Trip, pakinggan nyo to. bakit? Trip, Trip lang. Trip! Trip mo na sana magpakasal. Bermans pa napili mo, B. Ang mahal magpabook niyan. Pero trip na trip mo rin magloko. Ano na? Akala ko magpapakasal ka na sa December, B. Bakit naman chinachat mo pa yung ex mo? Sinasabi ko sa'yo, tapos mamaya sasabi, uuwi ka sa bahay, tapos maghahalik-halik ka dyan sa fiancé mo. Tapos, hindi niya alam yung mga tinatago mo sa cellphone mo, kaya papalit-palit ka ng passcode. Ay, nako, minus points yan sa langit. Anyway, ako po inyong makakasama. Yes, 3 to 6 p.m. po yan. At alam kong medyo magulo, ang gulo-gulo ng panahon. Kanina, grabe no, ang taray ng ulan. Di na malakaran ng tao. Diyos ko, sabi ko, di nga malakaran ng tao, paano ko patatakbuhin ni Marathon ito? Anyway. O, tamang-tama, habang nagiinit ka dyan, nagiinit ka ba o nilalamig ka? Well, whatever you're feeling right now, this is the perfect time to, you know me. Breathing exercises. Oo, release mo muna lahat ng mga stress mo sa katawan. Lahat ng mga toxic. Yan, tignan mo yung katabi mo kung mukha bang toxic yan. Tignan mo ba yung katabi mo kung mukhang manloloko yan. Alam mo, para madala. Ngitian mo, dali. Sabihin mo, hello, I am your guardian angel. Loko-loko! Sige, neto na. Breathing exercise na ulit. Okay, relax. Mag-straight ng body. Ayan, paki-straight. Pagkatapos, ilagay ang ulo sa gitna. Ulo yung sa taas, ha? Pagkatapos, huminga ng malalim. Take a deep breath for 4 seconds. 1, 2, 3. And breathe out. Sarap. One more time. Breathe in. And breathe out. Huwag mo pag-initan yung ulan. Last na. One more time. Breathe in. And breathe out. Ang sarap mag-release ng mga toxic. Toxic sa katawan. Yung mga, ang pangit ng higa mo kasi nga yung misis mo, sinakop na lahat ng kama, ng higaan. Bakit ganon? Pero syempre, yan yung mga bagay na kailangang paghandaan, lalo na kapag iyan ay kasala na. Oo, marami kakasal ngayong Bermans, kaya mamaya pag-usapan natin yan habang naghihintay ka, habang nag-chichillax. Perfect song. Here's another song brought to you by Lola Amor, entitled Raining in Manila. Dito pa rin sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa ba i-memorize yan? Basic. It's been...